Tuturo ko sa inyo kung paano mag-charge ng lithium battery. Ito, lithium battery. Yan, may tester tayo dito. Tester, para malaman ko may laman ba. Yes. Ito yung sa negative side, ito yung sa positive. Sa negative. $3.7. So good pa rin, good. So na, tama. Nagawa tayo ng charging module. Dito. Meron to sa Shopee. So yung negative, dito yung negative. Negative. Negative, positive. Yan. Positive, tapos complete na siya. May charging port, charging module protection. BMS protection na siya. BMS protection. So, ibig sabihin, charging ba siya? Charging.